kasunod biyernes sa isang press briefing sa Taguig City. Sinabi po ni ICI Executive Director Attorney Brian Osaka na isinasa alang-alang ng Komisyon ang karapatan ng mga resource person sa ilalim ng konstitusyon. Dagdag pa niya na yung kinilang maiwasan ang trial o publicity at matiyak na hindi magagamit ang live streaming sa anumang political agenda. Ito ni Osaka sisiguruhin ng ICI na ang live streaming ay hindi makakapekto sa proseso ng pagkalap ng informasyon at testimonya mula sa mga resource person. Pinagkarma naman ni Senate Secretary Renato Banton Jr. na mayroon pang 8 senador ang maglalabas ng kanilang statement of assets, liabilities and net worth sa publiko. Ang 8 senador na kanyang tinutukoy ay sina Senate President Pro Tempore Ping Lacson, Senate Majority Leader Mick Zubiri, Senate Deputy Majority Leader J.P. Ejercito, Senador Babangkino, Senador Erwin Tulfo, Senador Lito Lapida, Senadora Loren Ligarda, at Senadora Pia Cayetano. Anabang nananaglapay ng manigan nilang sa EDNA, kapagalang po sina SP o sa Senate President Tito Soto, Senadora Rizal Gaveros, Senador Kiko Pangilinan, at Senador Robin Padilla. Inumpirma naman ang Philippine Air Force na lumapag sa Ninoy Aquino International Airport ang E-4B Night Watch aircraft ng United States Air Force kahapon, October 26. Unang mamonitor ang US aircraft ng mga plane spotters dito sa Pilipinas. Ang naturang US aircraft ay tinatawag ding Doomsday Plane at may kakayahang makaligtas mula sa mga nuclear at electromagnetic effects. Kargado ito ng mga advanced satellite at communication system na mag-isiping hub para sa US President at Pentagon official sa oras ng national emergencies o di kaya ay mag-isiping command center sakaling mawasak ang mga gusali ng American government. Ayon sa pahayag ng Philippine
Mayo Boy. Wala. Walang Sabado. Operasyon sa South China Sea. Sa social media, sinabi ng US Navy na bumagsak ang isang MH-60R helicopter handa alas 2:45 ng hapon para sa Amerika. Nagdagdagan tuloy ang routine operations mula sa aircraft carrier na USS Nimitz. 30 minuto nakalipas nang mag-crash din ang isang FA-18F Super Hornet fighter habang isinasagawa rin ang kaparahang operasyon mula sa Nimitz. At ang nagsakay ng naturang aircraft ay nailigtas. Ayon sa US Navy, nagsasagawa ito ng investigasyon hinggil sa sanhi ng